Sa mga katik vloggers, mga subscribers, bagot sa kaluma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at uh, bumisita sa channel. Lahat mga ka-viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. So ito ngayon, uh, bagong content na naman na ano, at ta. Uh, naisipan kong i-share sa inyo dahil nga wala pa tayong ganitong upload. Hindi ko pa naipakita sa inyo kung paano, paano ba yung hitsura kapag ako yung nag-ano. Ako yung nagre-replace ng uh, universal CRT TV board doon sa mga lumang TV natin. So ano nga ba yung mga estilo ko sa paggawa? So, ito ngayon yung isishare share ko sa inyo ano. At uh, yung ginagamit natin na board ay ito, ganito. Eh napaka ano, napaka-simple, napaka itong ganitong trabaho ay napaka-pangkaraniwan kahit na yung mga baguhang uh, mga Batang elektronik technician natin ay kayang-kaya, kayang-kayang gawin sa loob lang ng ilang minuto. Okay, so napaka napaka basic nito, napaka pangkaraniwang ginagawa yung mga pagpapalit ng mga ganitong klasing universal board. So ngayon, ang sa akin naman ipapakita ko lang sa inyo kung ano nga ba yung mga ginagawa ko. Ano ba nga ba yung kaibahan ko sa nagkakabit ng? Hindi ko naman kinukumpara ano. Yung estilo ko lang kasi nga Lagi nyong napapanood Lagi nyong naririnig dito sa ano natin Na nagre-recycle tayo ng mga gamit Okay so Kapag nagre-recycle tayo ng mga gamit Kailangan ayusin natin wag nating sirain So dito Ayan kung mapapansin niyo no Ayan So dito sa harap Wala kayong nakikita na Nakalagay na board dito Dito wala tayong sinira Wala tayong binutas ano maliban lang dito. Ayan yung sa pang ibang modelo na tinatawag nito. Yung ibang sharp kasi na ibang modelo. Merong front audio video. So sa ganito, itong Primo na sharp na 14 inch, wala siyang audio video dito sa harap. Okay, kaya dito natin inilagay yung extra uh, control board. Merong extra isang piraso na hindi nasa kakasya dito. Kasi yung pindutan dito, lima lang. Tapos yung sa pinalit natin na universal board ay 6. Kaya dito natin inilagay yung audio video switch sa loob. Ayan siya dito. Okay? Pero kung ano naman, saan na ba yun? Hahanapin natin. Kung halimbawa na hindi mo naman gagamitin yung audio video, pwede nating ibalik yung takip dito. Okay? Ayan siya. Ah, ganyan siya. So, wala kang makikita dyan na nakalagay. Ayan. Okay? So, andito lang kung ano yung nakalagay dito na menu, volume, tapos channel, yun lang yung mga magagamit mo rin dito. Halimbawa na lang dito, magmi-menu ka. Ayan o. Oh. Okay? Lalabas yung menu. Kaya ito, kung mapapansin nyo, hindi pa ito tapos, ano? i-adjust pa natin sa service mode dahil nga kung makikita nyo, medyo sobra pa yung kanyang vertical height. I-adjust pa natin yan sa service mode. Pinapakita ko lang sa inyo, no? Tapos ito yung volume down. Tanggalin mo na natin to. Ito yung kanyang volume down, yan. Tapos volume up. Yan. Okay. Tapos yung channel, dito. Okay. Lipat natin, ano? Lipat natin siya sa, Ayan. Pag nilipat natin yan dito, channel up, tapos channel down. So kung ano yung function dito nung nakaraan sa original TV, ay eh, gano'n na gano'n pa rin, wala tayong binago. Okay, maglilipat ka ng channel dito sa buto na to, up and down, pareho, volume, up and down, pareho, tapos mino, pareho pa rin. Tapos kapag pinatay natin to siya, no, halimbawa, nag-i-standby siya, dito. Kung makikita mo dito, dito, iilaw pa rin, makikita mo pa rin dito sa yung kanyang nakalagay na on indicator. Diyan pa rin. Tapos yung sensor natin, nagagamit pa rin natin sa remote. Okay? Tapos kapag ino natin yan dito, ayan, may nakalagay na power dito. Ayan, yung symbol ng power. So, pwede ka rin mag-power dito. So, kung anong, ano yung dati, parihong pariho pa rin talaga walang walang pinagkakaiba wala tayong binago dito ayan so dito naman sa likod ano papakita to sa inyo kung ano so off muna natin to so ayan ngayon yung ayan tingnan niyo nang maigi lapit natin konti ayan siya okay. So, ito yung ano natin. Ayan. So, yung ginawa lang naman natin dito ay ano. Uh, sinalpak pinag-isipan at uh, pinagsikapan natin na maisalpak natin ng maigi yung kanyang control board dito sa harap. Yung control panel niya. Tapos, may ano naman kasi may slot na pwede mong isiksik doon yung ano, yung, yung kanyang mga, yung control panel. Tapos, yun. Lagyan mo na lang kung ano yung ilalagay mo na importante na kahit na ilang bisis pa pipindutin, hindi gagalaw yung board. Ayan sya, oh. Tapos, nandito pa rin yung ano natin. Diyan pa rin nakalagay. Ayan yung sinasabi natin yung power indicator tapos sensor. Tapos, yung kanyang ano, yung power switch mismo, ayan, nakatagos yung ano nito, yung pandikit nakatagos sa likod na kahit na anong Galaw pa dito. Hindi talaga matatanggal to. Kahit na malaglag pa, itong tibong TV, hindi malalaglag to. Hindi magagalaw to at hindi matatanggal. Ayan. Tapos, inayos natin yung mga wires para naman kapag uh, may nakasunod na iba, no? Uh, alam mo naman, hindi sila makakapagsalita ng, ano, uh, hindi sila makakapagsalita ng hindi maganda kapag nakita nila na maayos naman yung ginawa natin. Tapos, isa pa dyan, kung halimbawa makapag-decide yung customer natin na ibalik yung dating board, wala tayong problema dahil wala nga naman tayong sinira sa TV nila, pwede nating ibalik na hindi tayo mahihirapan. May babalik, na, may babalik natin ng maayos at tulad pa rin ng dati yung original na board. So, yan lang siya oh. Ayan. Okay. Tapos, konting modification lang tayo dahil nga yung pag-modify natin, ito kasing tawag nito. Ang ginagamit kasi dito na sa nabili natin, umorder tayo ng ano no, umorder tayo ng millimeter na CRT sa akin, tapos yung pinadala sa atin na ay standard. Ayan. Kaya ginuha natin yung luma, kinabit natin dito. So, sa mga universal, hindi ka naman mahihirapan dahil ayan o, tatlong ano yan tatlong klase yan, may mas malaki pa Tsaka ito, yung nakakasa nito dati, ito yun uh, 10 pin, tapos itong original nito na pin, ay ano lang 8 pin lang, kaya pinalita natin yan ng maliit, ayan so millimeter talaga yung original na CRT socket, hindi standard ito yung standard, ito yung nakakasa dito pinalitan na lang natin para magamit natin dito, ano Ayan, tapos naglagay tayo ng ano, sa horizontal. nagseries tayo ng dalawang kapasitor para bumaka, bumuka siya ng konti. Ayan. Ayan siya, so, okay? Ayan, so inayos natin yung lahat ng mga wirings. Ayan, para hindi sala sa labat. Kasi kung halimbawa masira to tapos may makakasunod ng mga teknisyan, hindi sila mahirapang magtanggal. Ayan. Tapos ito, dito, dito sa antena, bibigyan, lalagyan pa natin ng sakit, oh, Para ikabit doon sa kung saan nakalagay yung ano natin. Nakaabang yung ito, oh. Ayan yung nakaabang yung ano natin. Ayan. Okay. Nakaabang sa likod dyan. So, kakabibilhan natin to ng ano, connector, tapos lalagyan natin ng wire. Ija-jump natin papunta dito. Tapos, Tingnan nyo, yung ito yung audio video 1 ay hindi na natin gagamitin to ayan hindi natin gagamitin kasi kung gagamitin natin yung magbubutas tayo dito papangit yung gagamitin natin yung isang klase ng audio video ayan nakakasa para dito ayan oh. para dito siya so ito yung gagamitin natin kaya lang medyo sumablay tayo dito dahil na nabaliktad tayo imbis na audio yung dito sa taas, nalagay natin video, ayan o, kulay dilaw. So, ayusin pa rin natin yan. So, yan lang, pinapakita ko lang sa inyo, no? dahil nga, wala pa tayong content na ganito, at uh, hindi nyo pa nakita, kung paano ba tayo, nagkakabit ng, uh, universal board, sa mga lumang TV. Ayan siya. Okay, so hanggang dito na lang siguro tayo, no? so maraming salamat, God bless, at bye bye.